Magandang araw po sa inyo lahat. Ulit si ang inyong makulit na Tito Marbs dito po sa Marvino Vlogs. Kamusta na kayo mga chong? O yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na para masaya tayo. So ito ngayon magkagala. Bukan natin gamitin itong ating front view camera. Atin na rin itong kita nyo ba ako? Grabe, magka-traffic na dito. Woo! Hello! Hello po sa inyo lahat. Welcome to Marvino Vlogs, mga chong. So ulit ang yung Tito Marbs. So wala namang magandang sabihin, wala importanteng gagawin. Iikot lang ako. Kakainip kasi sa bahay. Alam ba yung hinahanap-hanap ng katawan mo, yung mag-relax pag off mo? Sir, baka naman. Grabe naman to. Yeah, mag-block ka dyan. Hello. So ngayon, subukan ko ulit bumalik sa ano. Bumalik na Sierra Madre. Biglaan lang to. Biglaan plano. Inip sa bahay eh. Natin magpunta ng Marilaque para makapag-relax naman, makahanap ng tagit ng sariwang hangin. Okay, tama ko siyempre ang aking official back ride. Ayan o, gusto mo ba? Todo react. Huwag yan, gumilid ka lang ng konti niya, nervyosa to eh. Misis nervyosa. Ako ko lang kung naririnig niyo ako ng maayos, no? Pero ang gamit ko ngayon is ang aking recorder, yung cellphone. Kasi wala pang external microphone itong adapter, yung camera na gamit natin. So again, ang ginagamit ko pong action camera ngayon dito sa pag-vlog ay yung Supremo 4K. So far, sinusubukan ko pa rin kung ano yung mga talagang kaya nito. Pero sa mga previous video ko naman, nakita ko na malinaw naman siya. Merong image stabilizer at meron ding yun, wide lens. Pero hindi siya yung super wide na katulad sa mga high-end na camera. Ang kaya niya is yung medium wide. Kapag ginamitan mo siya ng EIS or stabilizer, ang nangyayari nga lang is nagiging normal wide lang yung kanyang lens. Yun. Pero so far sa mga budget cameras, okay na to. Kung nagsisimula ka lang naman na mag-vlog, motovlog, hindi ka naman professional or big time na vlogger agad, so simula, pwede na to. At ang resolution nga pala na gamit ko dito is 1080 by 60 frames. Parastig. Yan. Baka mas maganda ang audio kapag ganitong sarado yung visor. Mas lalo nyo ako naririnig.
Grabe. Hindi ko alam kung kakayanin ng stabilizer yung ganung lubak compare sa mga high-end talaga. Talaga super smooth, lalo na yung mga GoPro 5, GoPro 5, 6, 7. Talaga mga magaganda. Kung kukunin yung opinion ko sa Supremo Action Camera na to, no? Para sa akin, budget wise, pwede na talaga eh. Lalo na kung nagsisimula kang mag-vlog, pwede na to. Baka ka na mag-high-end pagka sinusulda ka na talaga sa YouTube. Pero ako naman kasi, ang purpose ko, una talaga, nung gumawa ko ng channel, is para ma-save ko lang yung mga videos ng mga pinupuntahan namin, mga pinupuntahan ko, mga ginagawa ko, para sa documentation purposes lang muna. Pero nagulat ako, meron naman pa ilan na nakapanood tapos nag-subscribe. So wow, thank you po sa inyo. Maraming salamat din sa mga kaibigan natin. Saka yung number 1 fan ko nga pala, gusto ko i-shout out, gusto ko i-mention dito, na lagi nawawala dito sa amin. Iris. Oy, I'm Iris. Ito may bagong video ha. Porta mo ulit.
Sayang, dito tayo sa Regina Rico pero sarado. Magbabayad ka ng 100 pesos per person kung gusto mong pumasok. Sayang naman, mahal, 100 pesos. Pero okay sana, kasi walang taong maharap eh. Walang gwardiya eh. Ay, sayang. Alright, sigale. Balik na lang tayo ulit sa pinanggalingan natin. Dito, pag kumanan kayo dito, dinerecho nyo to, papunta ng Real Quezon yan eh. Dito, pabalik ulit tayo ng Antipolo. Dito. Ay, sayang, mission failed. Bale, at least nakagala. Hey mga chong, hindi tayo nakapasok doon sa Regina Rica. Special dito nila, sabi 100 pesos per person ang entrance, pero wala namang maharap. Wala namang humaharap. Ano kaya ang kaya yun? Ay nako, kaya. So ito, buti na lang magala-gala. Last year pa ako uling nakabalik dito. Ngayon na lang ulit ako nakabiyahe. Yung mga napangakuan ko na sabi ko babiyahe, wala na, hindi ko na puntahan, hindi ko na naaya. Grabe naman si kuya sa gitna na ng kalsada naglalakad. Uy, banking, ayoko, hindi marunong yan. Pang road trip lang tayo. Dahil sa kape-kapeinas, bukan natin kung anong meron dito. Tingnan ko lang itong mga view dito. Uy, look at the view. Doon tayo galing kanina sa baba. Yung kalsada na yun, Cafe Caterina. Gusto mo ba ulit maghalo-halo? Tara, halo-halo tayo. Naalala ko yung huling punta dito. Ha? Saan? Order nga tayo, tapos dadalhin doon sa labas. Dali mo, wala kami. Barin ko. Exit lang to, dito entrance. Iba na pala dito. Ha? Bigyan mo lang. Saan order doon? Malta meron dito.
Dessert. Yun o, halo-halo special 100. O yung pang entrance mo dun, dito mo na lang gamitin pang halo-halo. 100. Okay, so update ko kayo mamaya. Bukan muna natin